My channel and welcome to my vlog. So for today's video, gagawin natin ang hindi ko alam yung vlog ko kasi guys, yun, pero ganun siya. So yun nga pala guys, huwag nyo nga pala kakalimutan mag-subscribe, like and comment, and share para for my exciting videos. So guys, huwag niyo pala ako ibabash dito Charot. Ganun. So, first day of vlog ko dito sa YouTube channel ko. Kasi, yun lang naman sasabihin ko dahil first time creator sa YouTube channel ko, guys. Hindi pa ako sanay na dire-diretso yung vlog kasi nga ganun siya. So, ngayon, ang part ng ating vlog ngayon is ano ba to? Kulot na to. Talaga. So, ayun guys. I-vlog natin tungkol sa mga vlogs ko. Dahil konti pa nga lang ang vlog ko. Doon sa short, meron akong ginawa sa short. Tapos ngayon, first time ko lang. So, ayun lang guys. So, kaya pala ako mag-vlog. Kasi wala akong magawa ngayon. And anong oras pa lang guys? And i-upload ko siya bukas. So, panoorin nyo nga pala sa save drops ko. Yun lang. So, for today's video guys, aamuyin natin yung eto. Ayan. Titigan natin yun ito. So, binili ko nga pala ito sa Shopee and 20 bucks lang naman siya. So, don't worry. Mga eraser siya. Mag-unbox tayo nito. Let's go! Sa palagay ko ngayon, dali-dali ka nang umalis dito para sa akin. Ay! Oh. Magaganda siya ha. Hayaan mo si Jules na paalisin siya ng direkta. Ganito pala siya man guys. So ito siya, yung mga laman niya guys. So let's go! So ito yung banana. So ito pala, nagaganto siya na eraser. Matitigas ang kanyang upload. So, yun. And ito, para siya ito may nakakainin. Pero nakaganto lang siya. So, cute. And, next tayo is dito sa cherry. Oh, cherry. Cherry on top. And, wala. Amok. So, hindi siya napipil out. So, normal lang siya. Umorder kasi ako sa Shopee ng mga napipil out na pambora. Pero yung iba hindi. So, ito guys, hindi din na siya napipil out. Ito. Hindi din siya napipil out. Yung cute, ano siya, lemon. So, dito ka excited sa mga bilog-bilog siya. Ito yung natatangkal. Para siyang mani. OA. And yellow. My yellow guys. And ayan din. Green. Kulay ng kulay niya. Nakakulay ng kulay niya. Tapos pink. Ayan. So, yun lang naman yung vlog ko guys. Marami pa naman akong ibang vlog. Kaso, susunod ko yun guys. Kasi nga, wala lang ako magawa ngayon. Ina-unbox ko lang siya, literally. So, yun. So guys, for more exciting videos, please subscribe! And bye to my channel.